Hello guys, good afternoon. Welcome to my vlog, Lani Cañete Official. At sa ating mga kababayan dyan, may buntag, may udto, may gabi sa inyo lahat guys. Saan na kayo sulok ng mundo? Amping mo kanunay. For today's video, tayo maggagawa ng avocado ice cream. Last vlog ko guys, yung namumuti kami ng avocado. Ayan na guys, oh, nagsungkit na yung aking asawa ng avocado. Kasi ang hirap din kaya. Yan. Kasi mahangin. Baka makuwaw. Ayun na. Yan ang aking nakuhang bunga. Ang lalaki niya guys, oh. Ang export. Yan. Iba talaga yung may tinatanim. Merong aanihin. Ayun, eksakto lang namin kinukuha guys para hindi magsabay-sabay ang hinog. Sa isang araw uli, kami mangunguha na naman kami ng aking asawa pagka naubos namin ito. Yan na po, dadalhin na namin sa loob. Daladala na ng aking asawa ang aming pinuting avocado. Yan, lalaki. Ang avocadong ito guys, ang tawag nila ay murado. Ang ganda ng kanyang, ang laman, wala ka makitang ugat-ugat, talagang makinis ang laman. Yan po itanim ko noong 2014. Tapos, yun, 2 bisis na siya namunga. At ito po ngayon ang kanyang bunga, guys. Ito siya. Gagawa tayo ng ice cream. Atin na siyang hihiwain. Atin na siyang alisan ng sa gitna. Ang sarili lang to guys, para dun sa ating mga anak. Gusto nilang kumain ng ice cream na avocado. Simple lang to guys, 3 ingredients lang to. Avocado, tas Nestle cream, tsaka isang condense. Hello guys, naayos ko na yung ating avocado. Naalisan ko na siya ng balat. Ito po ang ating mga ingredients. Condense at 2 Nestle cream. Yan lang po guys, 3 ingredients lang para makagawa tayo ng ice cream. Ating ilagay ang Nestle cream. Lagyan natin dito ang Nestle cream. Kung meron naman kayong mixer guys, pwede naman yun. Kaso wala lang ako. Ito lang ang aking kahit ito lang aking ginamit. At least, atin mo na siyang condense. Tapos, ilagay na natin sunod ang avocado. Saan pala lalaksan guys para maduro. Kasi lagay ko lang siya sa number 3. Meron pang maraming buo pa. Yan na po guys yung ating avocado ice cream. Ililipat na natin ang lalagyan dito sa ating lalagyan ng ice cream. Tapos ilagay natin sa freezer para mamaya gabi makain na natin. Sasali na natin sa ating lalagyan guys. Hindi ata kita. Tulo. Siya dito sa lalagyan ng avocado caramel. Pero hindi guys, lalagyan lang to guys. Ito yung ating homemade avocado ice cream. Lalagay na natin siya sa freezer guys para mamaya makain na natin. Ilagay na natin sa freezer. Ilagay na natin ang ating homemade avocado ice cream. Yan na siya, nakalagay na siya doon. At guys, nakalagay na natin. Hey guys,
Good morning. Ito na guys, ang continue ng video natin kahapon na tayo nagagawa ng homemade avocado ice cream. Matigas na siya guys at hindi na siyang natin kainin. Ito po yun, 1 gallon. Tapos, ito naman, ang isa bali dalawa guys ang nagawa natin kahapon. Ito yung ating avocado. Wow! Ice cream. Pwede na natin siyang scoop kasi nalagatan ko siya. Yun, pwede na. Sabik na ang aking mga anak. Gusto nang makain ng avocado ice cream. Ito na siya guys. Oh. Tapos, papatungan natin ng cashew nuts. Tapos ito naman, nalagyan natin lahat. Ay, ito guys, ano lang, homemade. Sariling puno. Yan, napakaganda, napaka-healthy. Kakain na tayo.